Good morning, everyone. So for today, we will be discussing sunlight exposure. So for beginners, yun kasi yung naging problema ko when I was starting out kasi I didn't know kung ano yung mga kailangan na sunlight exposure ng mga halaman na pinagbibili ko. Kasi ang nauso doon yung mga set na sale, no? So, kung ano lang ipadala sa akin, yun lang yung aalagaan ko. But the problem is, yun nga, hindi ko alam kung paano sila alagaan kasi hindi ko alam kung ano yung sunlight requirements na hinahanap nila. So, finally, after how many months and years, I started reading and searching through Google, searching online, kung ano yung mga specific requirements ng mga specific plants na nagustuhan ko. Kasi syempre may idea ka na naman kung ano yung mga halaman na gusto mo, no? So like si Agavoides, matagal ko siyang hindi nabili kasi I didn't have the sunlight that it needs to grow and to thrive. So ngayon na meron na akong araw, ayan, go na ako sa kanya. Same with ito si Morning Beauty, sobrang love niya sun. Si Mendoza, love niya ang sun. Kaya nandito sila sa top rack ko. So after ko ma-set up, after ko ma-figure out kung saan yung east and yung west ko, kasi alam naman po natin na yung sun, it rises to the east. Ngayon tanghali na, kaya nandito na yung araw sa tuktok. Dito naman siya magkaset sa kanan. So, yung mga sunrise, yung morning sun ko, ngayon kasi tanghali na. So, ngayon shaded na ngayon si ame ko. Kasi ayaw niya ng tanghaling tapat na araw. Kasi nga, prone sila sa bleaching. Pag nag-bleach sila, patay na. So, sila pang morning sun lang. Para wala silang burns. Ito, naiwanan siya when I left. When I left for a vacation, it was left in the top rack here. So it was left up there and I forgot to take it down. And when I came back, sunog na siya. It took a toll on my plant. So super sad ako about that. But yun nga, next time it's really more of awareness. You have to know which plant needs what type of sunlight. So you have to figure out talaga before you buy a plant, it's very important that you first research kung ano yung light requirements, watering requirements sila. Bakit? Especially for light requirements. Kasi ang light requirements is something that is, it's a variable that we cannot change. So, minsan matitira tayo sa bahay na wala talagang araw. Meron tayong matitirhan na bahay na talagang super init. Tapos, pero hindi ka makakapaglagay ng any shade or any green box kasi maliit lang yung pwesto mo, or you live beside the road pero yung tanghaling tapat lang yung meron ka na araw. So yung mga ganun po, it will help us, no, para hindi tayo bili ng bili tapos namamatayan or nasusunugan lang ho tayo ng halaman. Kasi minsan po ang hirap syempre sa katulad natin, no, kung ipipilit natin yung gusto natin tapos hindi naman natin kaya i-provide yung kailangan nila na araw, ang nangyayari lang sa kanila, it's either masunog, ma-overwater, and then mamatay. Wala tayong ibang tawag ito, ma-expect but that. Kasi hindi natin kayang ibigay yung kailangan nila eh. So, like this one, mga variegated natin, like yung variegated bear po, super bomb na, this one is a full variegation, kaya pink siya. And then purple na may line yung kabila. That's called a full variegation. This one is a super bomb na half siya. So 4 heads siya, and then may mga variegation din siya. And then same with my Mrs. Richards variegata, si Albo carinata variegata, and then si Sedum clavatum variegata. Lahat sila hindi pwede sa direct sun. Pati si Bainesi variegata, hindi sila pwede sa direct sun because technically parang half albino sila. The yellow part of the leaf cannot produce food. So it doesn't really need the sunlight to produce food. So what will happen is it will base itself from the greenish parts. Yung may mga green na leaves, dun sila, yun ang mga gumagawa ng pagkain.
So, hindi nila kailangan ng masyadong direct sunlight kasi mas prone sila sa sunog. So, parang kapag yung mga taong super puti, 'di ba? Mas madali silang matusta kaysa sa mga taong maitim. So, parang ako, morena po ako. Hindi ako mabilis ma-sunburn sa araw compared sa kapatid ko na super puti. Siya, sunog agad sa araw. Ganun din sa mga halaman. So, the lighter they are or the thinner their leaves are, the easier for them to burn. Hindi katulad ng mga darker shades, no? Mas, mas sturdy sila. And yung mga thicker skin, mas hindi sila prone sa sunog compared to light-skinned ones. So, yun nga po. Sa light natin, important na alam natin yung light requirements ng bawat halaman. Like ito sa mga clump ko, si Choco Moonstone, super happy niya dyan. Si Ghost Plant, super happy niya. Si Banana, si Francesco Baldi, si Darlie. Itong mga clubs ko dito, super happy nila kasi these are the plants na talagang yan ang gusto nila araw-araw. Kaya ito sila nakadirect. Yung mga clubs ko nakadirect sila. Pero yung mga Koreans ko, since sila nga po tumira sa lumaki sa greenhouse, kaya dapat parang greenhouse pa rin yung environment nila pagdating sa Manila. So, yun po. Important po, to recap lang, it's very important that we first determine the light requirement needed for the plant that we want. So, if we cannot provide that, skip to that plant. Do another one. So, ano yung mga mahihilig sa sun? Okay. Siyempre, sila Echeveria lawi, sila Sang-e, sila Cat's Claw, mahilig yan sa araw. Si Flor Blanc, mahilig sa araw. Si Mason, mahilig sa araw. Echeveria Monroe, mahilig sa araw. Lolinsayana, Alba Beauty, Fiona, Pachyphytum Frevel, okay siya. Madiba, okay siya sa sunny. German Champagne, okay siya sa sunny. Pink Champagne, okay din siya. Ito yung giant ko na Pink Champagne. And then, ito yung giant ko na Orange Monroe. So, kasing laki na yan ang ulo ko. This one, mas lumalabas yung tingkad niya sa full sun. Pero full filtered sun. Always filtered sun. Ayan. And then, of course, the variegated are kailangan dyan brightly shaded areas. So, area na walang direct sunlight na tumatama. Pero, maliwanag na maliwanag. Ayan. So, na-explain ko naman po kanina, no, yung difference ng, ito yung polycarbonate na shade. So, it takes off around, siguro mga, parang 50% of the heat of the sun, no? This one is around 25%. This is from the UV sheet. And this one is direct sun. So, makikita nyo, maliwanag pa rin yung polycarb area ko. Pero, hindi na siya mainit. Hindi siya mainit to touch. It's not even hot to touch. But when I go back here, it starts to get really, really hot. Medyo nakakapasok. Mahapdi siya sa balat. So, yun ang iniiwasan natin. Yung hapdi sa balat. Kasi yung balat nila, ganun din, nasusunog din dahil sa init. Kasi yung rays masyadong mainit for them. So, when you filter it, dinidisperse mo yung rays ng sun to hit the skin directly. Ayan. So, there. That's the reason why important po ang sunlight exposure, na tamang sunlight exposure sa bawat halaman para po gumanda sila at mag-thrive. Kasi minsan, ang problema natin, bili lang tayo ng bili ng halaman. Tapos, hindi po natin inaalam kung anong kailangan nila. So, yun po. Let's always put into consideration the light requirement and then factor naman ng water requirements sa ano naman natin yan, controlled natin yan. Soil mix, controlled din natin yan. Pero ang araw, hindi natin makokontrol. Yan. So, again, thank you very much for watching and I hope to see you soon. Bye!